오빠. And yes mga mahal, nagbabalik na ang spicy opa mo na talaga nga namang ngumunguya-nguya pa. Hindi ko napigilan yung gutom ko, mahal. Kumain muna ako dito ng mga mani at yung ibang chichirya ni Nicole Yala sa kanyang office. Mom, Nicole Yala, kung ikaw ay nakikinig, kumuha po ako ng 3 Cheetos, 3 sticks ng biskwit. So far, yun lang naman. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo, mahal, ibibigay ko ang 3 reasonable request na pwede mong hingin sa jowa mong makasalanan. Oye, di ba minsan hindi mo ma-let go yung tao kasi mahal mo, binibigyan mo ng second chance yung relasyon kasi nga sayang yung pinagsamahan at sayang din yung mga panahon na ginugol mo sa kanya. Aminin mo, mahal mo kasi. O ito na, sabi ko kanina, una, pwede mong i-request ang genuine apology. Ay nako, hindi lahat talaga nagsusorry ng genuine. Minsan kailangan mo pa i-request yan. Kailangan mo pa hingin. Bakit? Kasi may mga soring minamadali. May mga soring pilit na kung saan gusto mo dapat maintindihan, no? And at the same time, gusto mong ipamukha sa kanya kung bakit ka nasasaktan, bakit ka nagalit. So, importante sa relasyon and sa jowa ang may accountability, hindi yung puro magdadahilan, ang sarap sungal-ngalin. O, diba? O, ito, pangalawa, mahal, pwede mong i-request ang explanation. Magpaliwanag. Hindi yung sasabihan ka, pasensya ka na, ganito kasi talaga ako. Pasensya ka na, kaya ako nakatikim ng iba kasi lalaki ako. Pasensya ka na kasi marupok ako, babae kasi ako. Hindi! Mag-explain kayo ano nangyari. Pwede namang nagkasala ka, nagkaroon ka ng pagkakamali. Bakit? Kasi pwedeng lasing ka, 'di ba? Ano yung dahilan? Ano nangyari? Bakit mo nagawa? At syempre, kung nagkaroon ka man ng pagkakamali, dapat may matututunan. Kaya tanongin mo, ano natutunan niya sa pangangabit niya? Diba? Kapag magkakamali, tas papatawarin nyo yung mga jowa nyo, tanongin nyo kung ano yung mga takeaways, ano yung mga learning curve. Ano yung mga natutunan nila nung mga panahong tumitikim sila ng iba kahit may jowa naman sila. Tanongin nyo! Diba? Para mahiya naman sila. Because at the end of the day, there should be accountability and at the same time, explanation, hindi excuse. Hindi para gaslightin ka palalo at syempre magpauto ka ulit sa kanya. Diba? Turuan nyo rin ang asal. Yung mga jowa nyong lagi nyong pinapatawad. Mahirap yan kapag naging cycle ang mga kasalanan yan. At the end of the day, ikaw ang kawawa. Diba? Anyway, mahal, gusto ko lang pala sabihin na kami po ay naka-live exclusive lang sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman kung gusto nyo tumambay doon, kung gusto nyo makipagkulitan kay Kim Chino, ay naku, nandyan ako. Baka makita nyo ngumunguya pa ako. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa akin. Kasi nga, seloso si Kim Chino. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan po bang i-memorize yan? Basic.